Kabinong, mga kabinong, salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Kabinong Return. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo sa channel niya. Mag-share po sa mga YouTube na ina-upload ni Tatay. Ingat po kayo lahat. God bless po sa inyo. Ayun mga kagamba, tayo muling nagbabalik sa ating YouTube channel. Kung hindi ka pa subscriber, pa-subscribe ng ating YouTube channel at pindutin na rin yung bating-ting niya dyan para updated ka sa lahat ng mga in-upload kong video. Ayan, so may palaban tayo mga kagamba. Itong pinaglaban-laban natin ngayon. So bago yan, yung mga gagamba natin, mga kagamba, hindi pa ganun ka dami ang supply. So medyo mataas pa rin kuha natin doon sa bukid. Hindi natin alam sa mga susunod na araw, baka buwan, baka bumaba na rin siguro ang presyo nito. Hindi totoo yan. Sa mga gustong mag-order dyan, PM lang kayo, may wholesale tayo. Parting tayo sa mga susunod na araw. Yan, yung iba dyan na panay ampos nila, may gagamba sila yun. Mayroon akong nakita dyan na medyo nalugi na yata siya. Hindi siya binayaran ng mga kumuha sa kanya. Yan ang mahirap dyan mga gagamba. Sawa na ako sa ganyan. Tapos pag magbigay sila, mababang presyo. Walang kinikita. Kung tayo nga, hindi tayo makabagsak ng presyo kasi itinatama natin mga kagamba doon sa presyo yung yung expenses at saka yung kunti ng dumarating, at siyempre mataas din kuha natin sa bukid. Wala kasing iilaw pagka pag hindi ka magtataas yan. Maglaban tayo, pero bago tayo maglalaban mga kagamba, magsa-shoutout muna tayo. Shout out kay Michael Gio Arsigal, yan. Kay Arlan Urbano ng Taiwan, yan. Nagpapa-shoutout lagi. Si Dilby TV, shoutout sa'yo. Si Kevin Austria, si Tokwa Channel, yan. Si Beta Keeper, shoutout sa inyo. Si Merlin Perez ng Mindoro, taga-Occidental Mindoro daw sa Occidental ba Oriental. Si Ibok Official, yan. Si Rancy TV, yan. Si Jisan Adlawan, yan. Si Gagambal TV, shoutout sa'yo. Si Kasakmal TV, yan, shoutout sa'yo. Kay Ray Victor Leonsem, yan. Kay Liam Calara, yan, shoutout sa'yo. Kay Jason Lagumes, laging nagko-comment sa atin yan. Nasa Malaysia pa yan. Si Happy Man Forever, yan. Lagi nating iuhuli yan para kanya lahat ng latak pagka nagsasapag tayo. Yan, so panoorin natin ito mga kagamba. Ayan yung isa. Ito naman yung isa. Yan. Labagi. Nalaglag silang dalawa. Ayaw na. Hindi na gumalaw yung brown na isa. Naglinom na to. Humina na rin yung isa para sila napagat. Ayaw nang gumalaw. Wala na. So ayan, napanood ninyo. Maganda naman siguro sa tingin ko. So hanggang sa muli, maraming salamat. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So ayun, salamat kay Tatay Mendo. And yan, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo.
Like and share po. Bye!